Mau bawa ka ng dito magtrabaho ka sa Pilipinas, wala na rin sa pagbabahala. Alas di. Kasi sa ibang ito dahil sa balay. Oo. Kaya wala na ba yung baga, ambulansya ito bata agay, kaya bakit pamasin pa yan? Hindi po, wala na po, ambulansya, wala. Wala na yung ambulansya, hindi naman nila yung ambulansya kayo. Pwede na din ba? Sige ko, wala na yung ambulansya, sige ko, hindi mo nila. Ulitin ko. Wala mo may ambulansya, dali wala na nila. Yung pala yung nila. Lawag na po, wala yan, tukay na ako. So wala sila yung mga sa hospital ng mataas. Oh, hindi mo sa katulong. Ako na lang, nabituso. Hindi mo sa katulong. Hindi ba taas? Wak pa niyo ma-appeal sa video. Wak pa niyo ma-imorang niyo. Bukutang ko na yung bataas. Oo. Sabi, hindi ko na siya. Mati-mati. Oo. Huwag ka may imumay ng tumaan ng bataas. Isa tumaan o sila yung bataas. Nagpapatrong na rin. Sa pambatas. Huwag ka magiging nalitan. Malamig kayo. Baka tawag na nyo, mama, nanay, mama. Okay, so salamat kayo sa paghatag panahon sa USP. Sa mga pasok na pabalik nyo. Okay, okay din. Nga basahin ko na lang sa gabi dito sa line doon sa Magulo. Yung karoon na nyo feeling sa ako na po dito na kay itaubos niya pakailangan sa mga umatay o wala o gatang pay. Diba o gatang pay karoon na atarero bilang. Ayun sa pala kung buwan, ayaw ka matutog siya o gabon. Unless kaya yung gusto ka na, basta inahan lang na kung buwan man, ginahanay ka na lang. Ay, sa tayo na pinasa ko lang yung tayo na to. Sa kanya ko yung pinapila, natuto na to, kasi ang yung pinapila hindi maong batayo o sila to. Wala pa din na-confirm na sila ka po kasi pero bakit sa ang nakikita na dati kasi sa iyang tuwang, sa iyang liog, sa iyang bukton, o sa iyang tuhay. O kayo ba siya kanil-kanil guys? Sabi nga mata sa kailangan ng nagditosi ko sa silinya niya kapag iambak na sa kanil-kanil, itiwasan ka mag-gini. Kaya na butang na siya sa ubos sa kanil-kanil. Siguro mong siguro yun, nakitan ko sa lugar niya nga ito, bukton, tuwang niya o sa liog sa kanil-kanil. Linamos. Ini kita linamos. Ma, si ate kay wala pamaha? wah. Paano naman ito? Gutomon. Siya may isda no? Nakos. Pwede mahurot gahapon. Hurot uy. Hurot unja. Kuan man. May ilang isda. Mahal. Anak, isda. Mahal. May kasukuan bagi namos na kalamansin dyan. Bukahang. Pinalit lagi ng silin sa tiyangge. Gusto kong kagparat. Ano? Yung sam dito ma? Ipusin. Kay? So, issue. Drag. Wala ginabi siya. Sabi ng mga bata, laki ka nung na ito na istorya ka. Kunas ka man ano eh. Hindi mo padag, bakada-bakada.
Rata eh. Parat sila baon. Parat sa unod. Nag-unod sa pinakaparat. Doon naman siguro naman iba. Napa, uy. Bawad ba? Di pang dapling. Gapilang mga bangka. Ito, maghapon sa dosing hatod. Padaplin lang mga bangka. Kay gusto ko bawad. Gabi nga. Naglaag-laag medyo gabi sa kuan kusog bad. Siya mo naga. Ito dagat tablin. Siya mo dito. Nagkabo man mi di hapit mi tan-aw. Apong gipang suli si Mike lagi si BJ abi ko nag-practice pa sila. Si BJ di diha nagtan-aw sa TV lak tatay. Si Mike rin practice dito kuno sa tabuk. Kaya si Mike naman. Ano daman ba ni Lady? Bi mo kung ubas BJ. Ay pangata. Ay mga bata man. Ngaw makadong. Ito kung des Mike sa tabuk. Sa tabok sila na practice. Mo na ba Jim? Lahi man ukuan si Dahil lagi si Mike kay papilyon mas Mike des BJ kay Rottweiler. hindi man na sila gusto mabatian makita sa isa. Bawo mo igo pa ba to ilang so naghatod ni ate diha. Yung mag-chatan. Na sa ate Judith ya. Nag-live. To pa ko na. Daghan pa nangaliki na mga uban. Maujud. Mao ganing di kadto ko pa lipat anang duha. Kinis Mike ma'am maujud mo dalikyat. Mo dalikyat na si Mike. Uy, mo drive nag katong okay parang motor. Mo drive na ngadto sa kuan mag-basket. Ano? Gibanghan gadto ko ato ni sa kahimawan pangitag asara. Sulahan dyan. Adyo. Hindi ko gusto maglakaw ha. Dalikyat na Mike bakaw. Man susi ako ng taguan. Video nga, di man dyan sa kasi maglabot sa motor. Video na sa maglabot. Marker, gihan ka dyan? Pansin nga ini dyan na gasolina ng motor. Maalay tubig ma, magkabo ko ma. Wala, pagkabo. Drive lagi. Bangga, madiscuss yan. Ma, mapalit ko kayo mabi. Ang motor man. Tuguon ko yung motor, Dod. Matiaw sa mga live. Matiaw sa tumahan. Nakapakita yung video kay Miguel at ang banda. Basa siya ng ating video ko na yung daw nakapakita siya sa iyang one again. Nakapakita sa iyang concern na ito. Concern sa natin. Nakapakita sa iyang
Sigo na. Ako di ko manigo ka naligo ko kahapon. Wow. Mao ganyan di ko maligo ay naligo ko kahapon. Ayaw, lamang sa pongera. Bisag nga na nang live no kasi naka 40 po kada ganun. Gabi na ko patunugi. Mulai bag naging anak ra na. Daghang views. Kana mo. Manglaba ko, humanam akong kaon. Kung labhanan, napakarami. Sila kita nito pante din. Labunon. Nah, mama. Mana na song mama. Na, mana na. Mga kagtang mana na kagtang giuban. Kuwang naman taon. Na, mana yung mama na kagtang. Na. Na, mama. Na. Ay, nako, manglaba mi mga kaagtang. Aw, ako ra day manglaba. So, paghihiwalay-hiwalayin natin tong mga labahan sa puti, sa dicolor, at saka sa segunda. At saka t-shirt, at saka shorts, kailangan bukod-bukod. So, naging Christmas tree na po ang aking labahan at andun pa sa ilalim. Ayun o. Mga kwaknit. Ay, mga kwaknit. Yung labahan. So, kailangan natin ibukod-bukod para hindi lagyan ng kulay ang mga puti, baka maging kulay pula na yung mga puti. Kan labunan. Washing na ako para mabilis ang pag-washing ko. Ba mga kagtang sa bukid mi sa una, mga kagmay pa mi. Lagid mi washing, medyo mi katilawan sa washing. Karon ra nga nagminyo na. Ka-washing na mi. Kaya bukod-bukod na nato ni atong mga labhanan. Pero gamay ra man ni ay na washing no ay. Ora man ni. Wala man dito sa taas. Gamay ra gang labunon. Dagan ra sa tanawon kay mga dagko man. Ako yung ipanapong. Satu. Kaysa mo. Si ate. Kinanta naman. Luwas na problema.
Sa maluwas na itong problema, happy na kita. Oo. Sige. Pwede mo naman, pwede na lang. Na, mga bata. Pili. Okay. May klase. Ha? May klase. Asi dara diha na rin. Sabi ko na mga bata kito ang pagsusi dito. Puska. Si Jerome. Ang ginagawa ko, yan. Labahan. Sobrang daming labahan, mga kaagtang. Ang kayong labanan. Hinahinayaran na ko kuso. Nami washing, pero murag dili na lang na ako na i-washing. Okay. Kasrag kuryente, unja gamay raman ni. For my country. War or illegal drugs is not about killing people. It is about protecting the innocent and the, So kanara kong labahan. Kana. the war on drugs. Ada pa dahil sa ilawom. Napa sa ilawom. Pagkaon. Such as Cebu, cocaine, heroin, Na makalaba tayo ngayon kasi mga basa, matumtom. Drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayor. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kami pa yung mga high-value targets. Sulod na nga pala. President of all, dapat ang nag-a-apply. So, unacceptable po sa nila, ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, ganito yan. Mabutit dumating ako dito. Nangamag talaga ako. O kan Lumabas, ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo pagka-mayor, pagka-sindikato, hindi mo matanggalin. Hindi mo basta-basta matanggalin. Ang New Year's Order, so many stories about, hindi na ako kailangan pagbigay ng example sa inyo. Dito sa Manila, sa mayor, pera. Isa na ka mong pancho. Uy, nawa ka pancho. Siguro. Kaya pagkalaan they are in kaos with the law and order or yung ibang mayor tapos Tako sigaw nga simbahon. okay. Akong gwapo nga bibi. Si Kaagtang. Char, joke lang. bakit yun ba ang trabaho ng pulis? Nasamatay ng mga suspected criminal? So yung mga sinunod, iba po yung pagka-express kasi kanina to, I have to clarify. Bakit mga people No. Hindi yan ang tanong ko. Talagang, napaka-hindi magandang impression ko ng mga statements kanina. Kaya I appreciate the candor of Yusek Kuwi at pati kanina ni General Danao. I'm done, Mr. Galing ito ng mga academy PMA. Hindi ito mga punto. Hindi rin ito papaya na utusan mo ng illegal. Doon na sasabi nila sa PMA. Yan po yung ano sabi nila.
ang aking kasiguluhan sa tingnan ang ako'y isalita. Basta kong Ginoo, bihasa ako, haluya. Basta kong bisan sa pagkabagisa. Kasi gagawa ng kaluluhay Kanino, Ginoo, ako'y wala'y nabalaka. Bisan ka sa aking pagkabagisa. Sa tanan, dalay mo kasi ng problema ko. Di kayo sa kinang Kung
Ask the Lord of my Mayor, gobernador o presidente.
Sa tikha ng puso ay ako Bisag daghang nalan puso ay nakabalik ay hapon
Sa tanan magpabili kanino oh,
Ang respiratory diseases o kapanagulanggulan sa kamatayan din sa Pilipinas. Mauro dyan ang pagbuhok ang mga kumakakuha niya yung anak mo. Pero nakatuway sa una ko na gamay ka pa nandun ka sa maya ang pay. Oh. Buhanin na lamang awan sila ka. Sana yung ako ba, sana yung dami. Sa
Lumos, nakadaw, sini. Mungkin nag-washing lagi man eh.
Thank you.
Mana?
Ayos ka, Pira! Extension ka!
Wala, distinction ba? Distinction na rin? Karing sayal? Karing sayal? Ayaw, padara. May brother rin man. Ayaw Ilaw si mo sinina? Oh, ayaw man. Ha? Waoy. Asa, diliga. Mama? Wa lagi. Masa. Pinilo. Sa ilawom ka do? Sagol man yung kapunod. Ano ba? Kari saya. Oh. Oh. Ayan bro. Pansan washing.
Wah, ako kabantay mo na yung chat. Oh no.
Utang na tao na. Ono. No. Guys, kailan Nalat ka rin kami ron. Dali na bro. Isa. Dali na mama mo rin. Lagi na nakan. Pwede man ako, dili na mo tatamo. Kadiha. Kakahimo. Kakahimo. Wang dos. Wang dos. Ay, dos.
Dr. Martin Mark, isang Dr. Medicine, I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're adult, a young child, or a pregnant mother, waiting until the right sentence provided to you.
Bukas sa ilang. Kami sa nakalat tulong. Yan na dyan ang story. Wag! Kaya, diba? Lina! Dali, dali! Mga para sa na. Sampay na pa! Kuat. Basa.
Ito ay sa tulig ni. Sa kabuk mic, doa mic, jago sa mic, ibutang sa minutos mic. Merit! Merit!
Ay, sa palugod-lugod pa. Asa ka mo tali pa yung unoy da? Ato sa mall. Ato ka mall? Ay! Ay, oh, lagi. Ay! Ato to. Ay! Ah, ay, Nesa. Ito na rin utan. Kaya init ko naman rin utan. Ano? Kasi pa. Sa bahay. Shopping nga. Ay, nagkaswasa ko rin utan. Pamahaw na kayo. Bise, nga nung mga kanagsagan sa ito. Naghukay na sa inyo. Yaw na. Ada na pa rin ba? Ada na ba? La! Ay! Pasko na ka na! Yaw na! Hindi na masuk. Ngapain na masuk? Oh,
Kenapa?
This is still looking for.
Hoy! Bakit sila yung mula pa, na? Sana mga laki, siguro na magtutuwa sabay. Ay, ha? Tay susi ako. Para may kuha ka to, talong ko na lang. Ano nila, ang gawan? Hindi yun. Ang bayan ng Hazay makatabang sa lahat ng mga estudyante sa pagtutulog sa energy level
Magdatuloy guys. Gatuloy ko lang tubig. Anong harvester? Why ba? Pero dapat mo nang dahil. Kailangan may
May mo ko ba? Wala ko ba na yan? Hindi pa, laki mo sila. Kunin ko ng akin. Balak ka sa'yo. Ayaw kau ha. Orang ako. Ay, mana kay? Dawe, ipampay. Ito mo sa light, sorry ko. Mana?
Loko-loko ya.
Kaya kinakailangan nila i-palisip nila ang mga maintenance na nila dapat mga pagdahon na nila pinagulungan o kung ano na pinagin mga data kailangan sa ang nakunang na pinaghangayon sa mga pinagulungan kuman ang doon sa buti para sa bayak sila o mga o nalulang ng mga pinagulungan dahil bakit pa nga ilaaran i-pasan na ubang sa pinagulungan sila o talagang kaya wala sa iba na ilahan na ipaulang sila ang mga anak o mga dali pinag-iisip sa pinagulungan na nagtatang ang mabibig nila tungkol sa ibang pinagulungan nila ang sentral na anak nila ang ulam kung mabot sa nila ang supertension. Ang mga pinagulungan sa ulang katatang nila ang tuwang sa dito sa pagmatan ang maong supertension alang sa mga senior ang makadawat sa maong social pension. Dahil sa mga pagsalita ko ng human benefit ang ang resulta sa oxidative stress hypertension, glaucoma o cataracts, diabetes, cataracts o fermentation, hyperactivity, Sama ang sickness ko dahil. Witness, kuya. Okay, never.
Ang Vital Pharmacy naman kasi pharmacy, yung pharmacy, ano po, pharmacy, is tawag sa mga kalimutin sa iyo. Yes, magandang magandang hapon po sa inyo and magandang hapon po sa lahat po ng mga listeners ng DYHC sa Cebu City, Cebu Province po sa Bangka Pinay. Before po natin siguro pag-usapan yung ulitin po natin yung topic before mention na kung saan discuss po natin kung paano sa mga adults sa data. Sa mga ICU at data. So, meron po tayong studies na we would like to share with our listeners this afternoon para mas maintindihan ko nila kung bakit kinakampanya talaga natin sa ating life extension na cycle na dito na dapat ito po natin pag-usapan ng natin. Gusto ko natin na gusto natin na kababayan kasi marami pa po yung hindi nakakaalam na meron pong life extension integrated medical clinic and pharmacy sa Cebu City. And sa Orthodox City din po, dalawa yung branches na natin sa Central Department and Orthodox City, Cebu. At ito po ay walang bias na set-up, medical doctors yung and gusto rin po natin ipaalam sa kanila yung ating medical practice po is preventive medicine. So, our integrated medical approach. So, ibig sabihin po ito mga kaibigan, kasi yung usual kasi natin is pharma product or conventional medicine. Go to the regular medical clinic or medical establishment like hospital. Doon talaga yung ibigay ng mga medical doctors po natin conventional medicine. Kaya talaga ultimate sa mga pasyente. Dito sa clinic na natin sa life extension integrated medical clinic program. Meron po tayo binibigay ng mga conventional medicine. But ibang po tayo po natin dito sa mga nutritional medicine. Para mabigyan po natin lang itong na complementary solution ng problem ng ating mga pasyente. So, yung binigay sa natin sa nutritional medicine po bang yan, lahat ng mga products na kinikerry po natin dito are products na meron po clinical data o therapeutic data sa operation. Kasi lahat ng mga products po natin na ginagamit are exclusive na nanggaling lang po sa Life Extension Foundation sa US. So, yun po yung pinakampanya po natin and again ay produce na marami pa po yung pinakalan na ito practice nila extension integrated medical clinic. So, why we are deciding na natin na kababahan yung introduce sa noon time o this afternoon. And meron tayong branch ako sila sa City sa tapanan po ng Jollibee Constellation. Bukas dito tayo sa Monday to Saturday. So wala tayong medical products sa mga medical doctors yung magkukonsulta po sa atin. And we assure that mga pasyente na comfortable po kayo doon sa doon ng tayo kasi condition po siya. At yung minutes po natin ay sa medical professionals na yung mga pharmacy kung pharmacy assistant na meron tayong mga registered nurses na hanggang tumulong o hanggang magbigay ko ng excellent doctor service sa ating mga pasyente na pupunta ko sa clinic ko natin for consultation. Magkaroon yung ating always
Hindi ang papalpin ko dito is yung value ko ng early detection. Early detection ko, paano mag-ulit ng sakit na probably help yung isang tao ay makakasig ko ng ating buhay, laban sa mga dreaded o degenerative diseases, tayo po sa cancer disease, cardiovascular or heart disease, and itong diabetes and complication po. So earlier, yung detection ko natin ng symptoms, the better yung outcome of treatment. That's why, again, dito yung setup po natin para mas na-encourage po natin yung ating mga kababayan na umaligid po natin nila yung relevant sa pagkakita. Yes, by the way, tomorrow Monday is wala po tayo ng doctor tomorrow, but we are open for recommendations po natin sa Cebu City. Unfortunately, hindi po available na itong doctor kasi meron po tayo na available na po si Dr. Thursday, Friday, tomorrow po mga kasi meron pong very important November 1, so close po tayo November 1. Kahit mag-revision na naman po tayo sa November 2. Regular naman po yung schedule natin sa November 2 after November 1. Nagkakaroon dito, ano po ba ang kailangan kapag yung sa pumunta sa live extensive unit, lalo na dahil sa kanya, nakakailangan na binibisita doon pa. Yes, yung sa pinagkakaiba po kasi ng integrated medical clinic po mag-get yung ating practice dito po is Ano pa? dito na. More po tayo sa nutritional. Now, we will combine or ginagamit po natin yung mga modalities like yung nutritional medicine for disease prevention and treatment. Kasi pag nutritional kasi, gaya po po sinabi ko kanina, pag doon po tayo sa nakakadawat po natin yung mga medical or medical establishment. Yung po talaga sa mga pasyente sa ating tawag mga conventional na gamot or mga ano po, mga products. Pinakonsider nila na meron pong papel sa treatment ng disease or prevention man. Pero dito kami sa assistation ng mga so as long na merong siyensya to back this modality up. So yun po ay ginagamit, gina-apply po natin dito after ng carrying medicine. Sinukumplit po natin kung ano yung sila hindi po mapuprovide ng contact. Kasi again, sa contact na lang po, ito po ay purely pharma products lang po yung binibigay. Dito sa atin, we ano po, sinisip mo, yung ibang maraming and ways na makakatulong tayo ng lalo sa ating mga pasyente. So that's why blood extension are using sa mga nutritional products na nanggaling po sa export na fat, vegetables, fruit, and iba pa pong mga natural process para mas mabigyan po natin na complete na treatment or preventive measure yung ating mga contribution ng ating mga pasyente. And another different po natin compared to ibang mga regular medical clinic po natin, wala pong bayad yung ating medical check-up. Yung lang po natin kung gaano kamahal na yung medical consultation, but the life extension integrated medical clinic is different po nag-charge ng any consultation fee. So yung purpose naman po natin kung bakit libre yung check-up po natin para mas ma-encourage po natin yung ating kababayan so that po nila yung regular na pagpapacheck-up. Ito yung video na tatlo dahil yung iba, pagpasok pa lang, parang nagsisasagot na sila dahil pagpunta mo pa lang sa doktor, meron ka ng babayaran ka agad. Oh yes, imagine dito natin dito pa kami mga medical clinics po natin starting around 1,000 yung auto-based sila. Meron pa lang medical check-up yung ma-avail po natin yan kasi mga medical doctors din po yan. Pero wala po tayo babayaran ng medical consultation. Siyempre, we're not saying na if you have a medical setup,
ating may bias po yung ating mga medical doctors kumakit. Kasi lang, sila sa Extension Foundation, yung nag-shoulder ng consultation fee sa ating mga medical doctors para hindi na po mag-burden, hindi na po natin buong sa aming mga pasyente para ma-encourage po natin sila na upulitin po nila yung pagpapasaya. For example, meron na 1,000 pesos. Pag pupunta ka po doon sa ibang mga regular na legal sa atin, maglabas po nila ng wala na po kayong wala na kayong nabibigyan ng fund or pera para makikita ng prescription ng doctor. 1,000 po na balo nila po sa mga medical consultation. Pero dito talaga ay 500 pesos lang po wala po yung pera. Mauna man mo suro. Mauna. Tawag ate. Wala po tayo babayaran na ito. Kaya kung sa mga pesos po nyo, pwede nyo pong ilinan na produkto po or product po doon sa pharmacy po natin. Kasi hindi ba na po ang ating clinic pharmacy and laboratory po kasi ang only po city branch po natin wala pa po tayong available na laboratory. Kasi we're not allowed by the owner ng building na mag-put up tayo ng laboratory kasi yung process po doon sa kanyang existing laboratory. So, currently, yung nag-ooperate na po is medical clinic and pharmacy pa natin. Kaya natin contractor, sir, meron tayong laboratory doon. Actually, man, can be pwedeng pa po i-explore ng mga patients po na pumupunta po regularly. Yung traffic po ng patients. So, by the time na mag-increase po yung number of patients, so definitely we will be also opening yung laboratory po para complete na po yung services and products na ma-avail po na ating mga pasyente. Kasi usually nag-request din po ng lab test yung ating mga medical doctors sa ating mga pasyente na kinakailangan po talaga na test po sila para makita na yung diagnosis ng ating mga doctors sa ating mga patients.